talong, torta, tuyo. Gisingin daw niya si Raven. Almusal, mga idol. Ano ito sino? Kain, kain. Yay. Yay. Ma'am Mika, kapag ano po, kapag ano po ay may halaman, kailangan po yan ng sunlight. So, ito ay nasa pinto ng ano, sa pinto ng bahay, parang sinagan po ng araw. Kain. Kapag araw po yan, mamamatay po yung plant. Gulay, dira kagabi. Kasi sinagan yan ng araw, kahit ilang oras. Torta. Ay, hello! Ang pipil. Dami si Darla. Lang 14. Hindi kanina pa yun. Ayun po kasi yung ano nun eh. Kain. Kain, kain. Wala yung ako. Ano po? Yung glote. Kung mabagay po yung glote, hindi po yung nag-aawa. Tuyo. Opo, single dapat. Ano po yun? Pagbawalan din po yung manda. Kain na ako. Pwede po kasi sa ano natin eh. Sino nila? Nang. Predator yan eh. So dapat, nakasafe po kayo katulad nito, nakano po yan. Nakalagay po yan sa mataas. Torta. So, isa rin po yun sa babantayan natin. Eh, kung maglalagay ka ng ganitong setup, tapos may mga pusa ka, may mga meron po po Ito ka naman po, bebe. Kain po, kain. Yan, papunta na sa ito ka na, bebe ko. Opo. Tortang talong. Tuyo pa yung ulam natin. Tuyo. Gulay. Tira kagabi. direct sunlight kasi nga, Sarap. Kinakain ko pa yung tinik. Mami, kaya ano po ako, isda galing sa Cavite, nandito ako sa Cavite Body. Pero talagang yung naisdaan ko na. Kain, Matt. Ka muna dito. Dito. Ka. Kain. Sabi mo, hindi ka nag-ano mainit. Yan, kain mga idol. May mga beta ko dito. May ano pa? May tumalsik sa ano? Sa hindi ko customer. Higop, gatas. Nahirapan ko tayo. Matt, higop. Higop. Next time. Yummy, sabay yummy. Sabay yummy. Okay. Asan yung isa? Ito ka na. Kapatid dito. Bossing, tapos na ako. Bossing. Tapos na ako. Almusal na mga boss. Kuya, PTBN po yan. Balon po. Na? Ano ka doon ang Water. Wala mong idea mong tutuwi. Tutuwi. Wala mong idea. Salt water. Malayo po. Malayo po sa labi sa dito. Kasi si Balon mo, pabilog po yung kanya. Kumpain ka lang, ah. Ako nang tawa ko eh. Tawa ko eh. Malayo po yung ng beta. Beta. Rena, Sarap. takas mo. Magyan ang kanin. Si White Beta. Pinakas. Ah, dapat alam ko. Hindi ko kumahapon yung beta.
Yan nga po. Yun lang, bossing. Mga boss, kain tayo mga boss. Yan. Ang palaki ng tiyan mga boss. Ito. Tortang talong. Tuyo. Nagkaroon na ng kita ko. Sarap yung ulo ng tuyo. Wow. Hindi sa maalat mga idol. Bossing kayo mga. Talong. Mga nagabang, mag-follow lang kayo. Kain mo, kain. Next week siguro. Next week. Mag-ano tayo, try natin mag-blend. Yan, maganda yan. Yum. Mag-follow lang po kayo para ano, mag-live. Tulungan kita magpat. Magpapatuloy din ako ng mga isda. Maganda yan, tutulungan pata magpat. 50%. Kain mga idol. Hindi ako magagalit, tulungan pat. Pero Magpat. nasa magkano Bumili. Next week na lang. Pero kung wala, tigilan mo yan, baka i-friend sa'yo. Habang may kayong mga ganito isda kasi, mga balon molid ko, Pati tinik kain. Depende sa quality at saka sa size. Pero mostly po yan, may 353 o 253, 163. Guys. Depende po yan. Ang klase Saka? ng balon Diba? molid. Ano? Kulay? Punta tayo nung saan ba yun? Sam. Sa palengke doon, oh. Wala nga bibi, ano lang yun, Hercules lang. Kahapon. Doon sa maano. Hercules lang yun ng umaga. Wala bang ibang palengke na? Saan mo siya? Ano sa'yo? Yes, ma'am. Ha? Ma'am, yung presyo po yung depende po yun sa quality. Ano lang? Ha? Kasi yung ganyan isda kasi ganito. May motor kayo. Ano lang? Saan ba yun? Malayo? Malayo? Lagpas lang ng alkala. Yung bang pinag-ista pa namin? Price scale? Ah, mas malaki. Doon tayo? Ha? Kayo ni mga nag-upload mo. Puro yung ano? Yes, bossing. Mawaling kumain sa inyo. Kain mga idol. Itong na nagkaroon mo. Gutom tayo. Ang tabato mo. Ano kayo maunang kumain sa kanila? Nagwamad sila na gabi. Kasi yung normal na PKBM, yung ganito, yung puti, pero wala pa yung mga... Meron pa dito sa no? Ang garne lang naman. Ang garne meron ba yun? Ha? Ayan, ganito yung layo steak. May ano po siya, may parang Ikaw, sarsa. pating. Hindi ba yung fiber? Sarsa ng patas. Mga idol, sarsa. Ang sarap yan. Kasi kung mga ganitong halaman naman. Saka banana blossom. Pwede ko lang naluto. Mm. Pwede ko Yari ka sa akin. Meron tayong helmet. ano ba yun? Si Pagdibabaw, ang dami daw niya. Binibenta nila. Kiyom. May binibenta siya. Uy, ba't mo nilagay ito? Nagbibenta ako Alam mo? siya, Mau. Yan. Ito yung ulam natin kagabi. Minukbang natin. Paa. Paa ng baboy. Boss, tapos na ako. Ba? Oo, boss. Oo. Yan okay. Boss niya mo. Bayan please daw. Ma'am Ren. Ay, Ma'am Ren. Si Ma'am Mikay pala. Si Ma'am Mikay gusto mo bumili oh. Genesis hindi po. Ito yung mga beta. Hop. Ito yung beta. Kasi ba? Kasi pasensya na. Hindi ko mag-flex ng mahal. Ayun mo. Si ano. si Ma'am- May libangan nang nagla-live ba? Mga PTV, mga ibang pamisda. Mga pamus. Tapos ka na din. Di na ba rin ng outlet? Joyride tayo. Paano pag nagtutuloy na ang boss, why not? Mag-rides tayo. PF. Ako, ano to? Talong ko. Wala ko na to. Gan, dami niyan. Ang ganito setup bossing. Yan mga idol, kain. Pero yung isla, kailangan nila ng oxygen. Talong talaga masarap. Oxygen sa aerator eh. Yung aerator, yun yung gamit para mag-provide ng oxygen. Pero ang isla, kailangan ng oxygen. Ngayon,
kailangan pa ba ng aerator sa mga ganito? Pwedeng hindi, pwedeng oo. Since ito may halaman na po yan, sila na po yung ano, sila na po yung source, sila na po yung nag-provide ng oxygen sa ating mga isda. At sila na rin po yung nagiging filtration, yung mga ugat niyan, inaano na nila yung tubig, nililinis nila yung tubig. So sa mga ganyang setup, pwede na po walang aerator. Sarap mga idol. Yung aerator sa oxygen, yung aerator yun po yung ginagamit natin para magkaroon ng oxygen sa tao. Almusal mga idol. Buga ng pula-pula. Mm. Yung oxygen, yung naman po yung meal natin para mag-bukay. Kaya naman po yung mga ito. Ano pa, nagpapadami pa po ako ng ng followers. Saka yung isda po pa kasi is mga UV pa, maliliit pa. Hindi pa siya hindi pa siya tawag, hindi pa siya akma para ibenta. Benta, sabi mo next week pwede na. Katulad po nito, pwede namang ibenta to. Yung katulad nito, Boss, grabe ka naman. Boss, kupal ka ba? Boss, kupal ka? Sabi mo kayo mong magbenta pa. Yan, si 24K. Sabi niya, Sabi mo next week na. Kumababa si 24K maliliit pa sila. Parang si si boss ah. Pero kung mga pwede na to, si... Kaya mga idol. Si Panda. Ito si ano yung hindi maganda. ay, Bart, bumili ka na, Ben? Pagkain mo kasi. Yan, dyan na si Raven. Huwag, nakatapos mo na kumain. Mm. Tapos si... Ay, Wala na. ano, boss? Yan yung mga fry ko. Mga namin fry sa Cavite. Pero yun ang mga Oo, dito buti sa na. Cavite. Katulad yan, iba yung setup nun, ibang setup dito. Pwede na yan 2 months sa kaka. Ipa-check mo na. 2 months na bossing. Iyan kasi ano pa yan eh. Pacheck mo sana yung lumang video niya. Pacheck mo sana yung lumang video niya para makita nila yung setup nila sa inyo. Pakita niya sana yung lumang setup niya. Ay, yung setup niya sa inyo. Doon sa mga lumang videos niya. Makikita pa naman natin na. Parang kasi ako, 4 months na ako nakalaga nito. Kaya yung mga fry ko ay malit rin pa. Sobrang liit. Kumain na po din. Ang gata. Total 24 months ng gasto. Pati planggana, no? Ha? Damihan mo naman pagkain ba? Pati planggana na damay. Balik mo dyan ang wow. Sumagat yung crony ah. Ah, busog na ako mga idol. Yan, nanood sa mga leg ng mga ano niya, palo-palo, di ba? Palo ba? Mamain siya. Yung siya ng mind. Ngayon pag siya, Wala. Ito naman, gold naman po. naswerte yung mga ano niya. Pero nanonood, mamain to. Sarap. Sarap ng torta mga idol. Kumain na siya. Hindi pa. Kumakain. Idol yan na dito ngayon. Kasi wala akong naiuwing na yung apples nila. So, kukuha ko ng mga suso. Kaya, ilog. Ayan. Bang nalis talaga mga idol. Kumuha ulit ako. Ang ano po, yung mga isda bossing, marami po. Ayan, si boss Mabos natin to. Ayawan na. Yan po yan, marami po siyang magbibenta po yan. Boss code DJ ito. Yung sa taas, si Boss Yamaw, magbibenta po yan ng mga ibang isda. Tanong mo lang kung anong gusto mo tapos mag-reply yan kung ano available dito. Gusto naman yung mga seller ngayon, pen chip nationwide na. Kantahan mo ako. Meron pa yung mga bird. So, yung gusto nyo kasi ng Mababa ng 30, 42. iba-iba ang strain ng isda. Katulad na, mayroong gabi, Busog na naman tayo mga idol. may mall kaya. Kaya po kaya ito. This Hmm. boating, ano na po yan? Yan. Yung mga delivery service natin ay abot na hanggang sa kapatid pa ng Wow, holo-sulu. Mula Batanes hanggang Tulo. Yan, tapos na mga idol. Basta po, sa ganito po, sa water piece of
water tint po yung tinatawag doon. Hindi po siya ano. Hindi siya totally mawawala ng tubig. Dapat ang po yan. 20% ng tubig ba tatanggal tapos kapantang lang yung binawat mo. Pero hindi na totally mahuli. Tanggalin yung tubig. Mahugas. Pag may tirada ka, may maghugas ha. Kaya po yan ng mga ganyang ano, ganyang probinsya. Kaya dapat maubos mo mga pagkain Una, para una, siya natin po para Yun, sarap mga idol. Busog na naman tayo. Kain na kayo dyan. Bye-bye. See you next time. yan, ano tawag doon? River sand saka river stone. River sand. Ay, mabukas ang mga hindi makuha. Kasi kung ano, buhangin galing sa